So itong nakikita yung bridge na ito yung in-inspection ni DPWH Secretary Vince Dizon last week. Yan. And tinignan niya kung tuloy ba yung construction o kung ano na ba ang estado nito. So far ngayon, yung update ngayon, pinakura na nila at may mga bakal na at tinutuloy na nila yung construction. Dahil matagal-tagal na rin na ginawa itong natenga itong project na to eh. Yan na magiging maluwag sana yung trapiko. Yung daloy ng trapiko dito sa may bridge na magko-cross sa Pampanga River. So yung vlog natin ngayon ay babaybayin natin itong side ng Pampanga River papunta ng Barangay Candating sa Arayat. Ayan bali putol yung bridge hanggang dito. So gaya nga ng sabi ko, papasyalan muli natin yung flood control sa may Barangay Candating sa Arayat na nawasak na naman. Gumuho na naman. Kasi last time na pumunta tayo ron, inano nila ni-repair na nila at malapit na matapos. So siguro after nung pag-update natin doon, natapos na. And then last January 23 nung Friday, gumuho na naman. So yun yung sisilipin natin. Bakit nga ba nagkaganon yung flood control doon. So tingnan nyo naman kung gaano kahaba yung traffic dito. One way na lang dahil nga ginagawa na itong tulay na naudot ng mahabang panahon. So nakita natin kanina sa drones yan. So continue na yung construction. Yan, papasok na tayo dito. Yan, bali itong side natin dito. Yan na yung yung Pampanga dito. So nakita natin sa news. Kaya ngayon i-update natin para may pagkita ko sa inyo kung ano yung itsura nung pangalawang wasak, yung pangalawang pagguho na yan kasi last year August 2025 noong unang nawasak yun. Talagang yung mga
flood control project, nagkakaroon ng problema dahil yung iba mga top standard. Pero yung malala, yung mga ghost project, yung pinayaran na tapos wala man na existing na project pero accomplished na sa mga report nila. Ito pa rin yung barangay batasan ng Arayat. Ayan o. Barangay batasan ng Arayat. And then, pagliko natin dito, makikita na natin yung barangay Candati. Ayan. Alaos Kopu, barangay Candati. Ito yung sumasako sa nasirang flood control. So, bali, pangatlong beses na natin pumunta rito. Simula nga nung gumuho and then nung i-repair. Tapos and then, babalikan ulit natin dahil gumuho na naman. I think same spot pa rin yung nasira. So, sa segment na i-repair nila. So, sana naman agad maayos yun para medyo mabawasan yung pangasa ng mga nakatira malapit doon. Dahil yung ibang bahay nga nawasak na. Mainit na yung panahon. Summer na. Although ilang araw na lang, magti-February na. Ano na ngayon January 28, I think. January 28 na. Pwede rin tayong dumaan dito, kaya lang, mas maganda dito na lang sa night. Kaya welcome, Barangay Candati, Arayat. Pakanan na tayo dito. Yan, yung sa may covered court. Ito yung mga service na nag-aabang sa mga nag-aaral. Welcome, Candating High School. Good. Ayan na yung Pampanga River. So pag nandito ka, tanaw mo na yung flood control. Ayun, no? So yun yung pupuntahan natin. Ito na yung Pampanga River. Parang bumaba na yung tubig dahil summer na. Dahil dati wala ka man nakikitang mga mga buhangin doon sa side. Tsaka ito, nakita natin dati, hindi naman natin nakikita yung mga bato-batong yan Ayun, meron din palang gumuho rito. Ito, gumuho rin. Akala ko yun lang. Banda, dito rin pala merong gumuho. Kaya pala merong excavator dito. So maglalagay rin sila ng mga sheet piles. Ito, tingnan nyo. So dito pa lang gumuho na. Pero doon yung grabe. Yun yung titingnan natin. Ito, dalawang excavator dito. Ito yung mga sheet piles. So, pinapatag na nila banda rito. At ito naman yung Santa Rita de Pastia. Yan, dyan din yung barangay hall ng Santa Rita. Dati yung harapan ng barangay hall na yun, hindi naman sira. Pero ngayon, nakasira na rin. Parang lumambot na yung lupa sa ilalim. Kaya bumigay na yung mga side. Yung mga side na sheet piles.
Ito yung mga screen na nakalimutan yung pangalan nito. Yung mga pinapatong, yung mga pinapatong na conflict yan sa mga zip files. Yan sila. Dito pa rin yung crane. Ito yung mga repair nila. Kaso parang wala nang trabaho dito. Kaya tayo nakakumpisahan. Ayun kasi tingnan pa natin ito. Ito yung repair nila. Okay, so time check is 10:26 and touchdown na nga tayo dito sa may Kandating Arayat at yun yung may yellow line na yun yung hanggang doon, mula doon yung nasira. At dito sa side natin yun yung flood control project, and then yun. Okay, so puntahan natin. Bali, yung mga nakausap natin, yung mga nagtatrabaho dito. Ito yung mga, ano nila. Ito, bali, tignan nyo yung nawasak dyan. Oh. Nasira yung yung bahay. Oh. At ito yung mga sheet piles, ang haba. Ito, tignan nyo kung gano'ng haba. Puntan pa natin banda dito. Bali meron ng yellow line doon. Ito, tingnan nyo yung nawasak. Nag-crack yung mga bahay. Yung mga wall ng bahay. At dito nilagyan ng mga ng mga brace na tubo para hindi na matuluyan. Bali binutasan nila and then winelding. Ayan yung mga nawasak na kabahayan, no? Yun yung nakita nating court basketball court. Oh. Grabe yung nangyari dito. So yung nakita natin sa news yung parang babaguhin yata yung plano nito yung kaya Secretary Dizon. Parang ililipat na yung mga nakatira malapit dito sa may malapit dito sa flood control na to para hindi na magkaroon ng ng ganitong yung peligro sa mga naninirahan dito sa tabi mismo ng Pampanga River. Ayun, bitak. Tingnan yung bitak ng lupa, ang lalaki. Ayun na. Ito bali yung ni-repair bago pa lang yan hanggang doon tapos dito bumigay na naman. So kunan muna natin ang drone shot para makita natin yung kabuuan.
Okay, so nakausap natin yung mga ibang nagtatrabaho dito. Wala pa rin plano kung kailan gagawin ito. Dahil pinag-aaralan pa yun sa inyo kung anong gagawin dito sa flood control project na ito.